Diyos marahay na hapon sa Indogabos mga tugang. Welcome once again sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunya na hapon ng ika-17 kang bulan ng Hunyo, aldaw ning Huwebes. Kumusta ka mga tugang? Ngunya na hapon, sana yaw ka mo sa maray na kamugtakan tulad ni Father Butch, nasa maray na kamugtakan. At of course, ini sa tuyang ginigibong ngunyan ay recorded dahil si Father Butch po ay wara digdi sa Legazpi. But just the same, ayaw ko po kasi kayong iwanan. Ano? Gusto ko po kayong palaging paglingkuran, ano? At bigyan ng inspirasyon at bigyan ng kakusugan ng buot, lalo sa panahon iniyo na igwang pakitan patakot kan pandemya, ano? Kaya sana mga tugang maging makusog ang satuyang paglaom, maging makusog ang satuyang pagtubod sa Diyos na malalampasan ta ang gabos na iyan. Sabi nga ni, lilipas din yan, Father Butch. Lilipas yan. Lahat na yan, lilipas. Lahat naman, lahat na bagay dito sa mundo ay temporary lamang. Hindi ba? Pansamantala lamang. Anyway, kaibigan, let's enjoy the day. At the same time, magpagadji kita. Ano? So, kasi ngunyan na daw, magayunon ang satuyang pag-uurulayan. Manunungod po yan mga tugang. Nagadji na ba kayo? Sa Tagalog, nagdasal na ba kayo? Ano bang palagi ninyong dinarasal? Okay, so ngayon, bago natin simulan ang ating programa at bago tayo talaga mag-urulay-ulay, madinangog nindo ang satuyang programa, maghaji muna kita ka satuyang paboritong pangajion na memorary. Na ang buot sabihon, girom dumunta. Girom dumunta na dahil kita pinababayaan ng Diyos, girom dumunta na ang Diyos mapagmahal, girom dumunta na kita mga aki ng Diyos. Okay? Ngayon, ang memorary. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19 upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin na taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin, dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot,
bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat nito hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, sa tuyan ng pag-urulayan ang tema ngunyan aldaw ning Huwebes. Ang ebanghelyo kasi ngunyan ay hango sa ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 6, talata 7 hanggang 15. Okay? Chapter 6 of Matthew, verses 5 to 15. Okay? Ini po manunugod sa pangadyion. Ano pala ang primero nindong naukudan sa pagpapangadyi? Sige, mag-review lang kita mga tugang kasi magayunon bagayan. Alam mo, pag pinag-uurulayan ta ang manunungod sa Diyos, kung sa tuyang pinag-uurulayan ang manunungod sa Espiritu, yung mga bagay na makalangit, magayunon, dahil kita magsasawa, palaging nakakagaan sa kalooban. Kaysa naman pagparaurulayan ta ang mga pangyayari digdi sa daga, kung ilan na ang mga nahawa ng COVID, ilan na ang namatay sa COVID, ilan na ang mga arugan, so mga, sabi ko nga ni, mga balita ng tao, mga tataramo ng tao, bako ang balita umarhay na bareta ng kagurangnan, mangruluya kita actually na nasubukan ko na yan at napag-alaman ko na yan. May kaibigan ako kasi na yung kanyang kapatid ay namatay dahil saan? Araw-araw, umaga, tanghali, hapon, walang iba kusin pinakikinggan ay yung mga bagay-bagay na nakaka-depress. Kaya nagkaroon siya ng depression. Yon, tingnan mo, nagkaroon siya ng depression tuloy. Pagkatapos, inatake sa puso, yon, sumakabilang buhay na. Okay? So, parang maiwasan po yan, punuin natin ang ating mga sarili ng mga magaganda, mabubuting pinakikinggan. Makinig kayo ng music. Kung hindi kayo nakikinig ng music, edi makinig kayo kay Father Boots araw-araw, alauna hanggang 2:00. Mai-inspire kayo lagi. Totoo yan. Bakit? Ang salita ng Diyos kasi ay marhay na bareta. Okay? Maray na bareta. Okay? Bakit? Sabihin ko sa inyo mga tugang, ang tawong nagdarasal, ang palaging nagdarasal na tao ay palaging kalmado. Ibig sabihin na hindi siya na babalisa, hindi siya nag-aalala, hindi siya tuliro, kundi sinasabi niya, well, may Diyos po, may Diyos. Yan, may Diyos. Okay? At ang Diyos na yan ay hindi po mawawala. At ang Diyos na yan ay hindi po lilipas. Ang mga bagay-bagay dito sa mundo ay lilipas. Pero ang Diyos hindi po lilipas. So yan po mga kaibigan ay maganda. Okay? So balikan ko po yung tanong ko kanina. Ano po ba ang pinakauna nating natutunan na dasal? Okay? Kung ako ay hayaan ninyo na mag-share, ang una kong natutunan magdasal ay hindi lang in the name of the Father. Okay? God bless me. God bless me. Tatlo lang. Tatlong salita lang God bless me. Yun. Kaya sa mga bata, mga tugang, na hindi pa naman gaano talaga marunong, kahit mag-sign of the cross or mag-memorize ng Our Father, ng Hail Mary, o anumang mga dasal, simple words. 3 words, just like, I love you. Yun. O kung sa mga bata, yan ang magandang ituro sa mga bata na hindi pa gaano nakakapagsalita. Yung mga bata na dahil pa nakakataram, turuan nindo na ang itaram ninda sumadali sana. Tulad, di ba, ang natututo ng bata, Mami, isang salita, Daddy, okay, Kuya, Ate,
O yeah, okay, di ba? Maganda yun eh. At sa dasal naman, madali lang ituro. Ano? Hindi man niya maintindihan, hindi man niya talagang masabutan nga eh. Pero madali on. Alam mo pa, after all, ang mga bata, mga tugang, ay gaya-gaya lang naman. So, sana gayahin kayo. Gayahin tayo. So, ipagaya mo ito. God bless me. Yun. Actually, kahit ngayon, matanda na ako. 63 years old na ako. Yan pa rin, sa umaga, pagkagising ko, ang aking binabanggit, madali lang eh. Ano? Bakit mo i-complicate ang dasal? Bakit mo kailangan pahabain pa ang dasal? Bakit kailangan i-memorize mo pa ang dasal? Hindi na. Ang kailangan yung simple. Ano ba yung simple, Father, na dasal? Umaga, God bless me. O sa Tagalog, pagpalain mo po ako, kagurangnan. O pagpalain mo po ako, Diyos. Ganun lang, simple lang, hindi ba? Eh, minsan kasi kino-complicate natin as if naman pag complicated at very, very long ang dasal, yun ang magandang dasal. Ay subukan mo nga. Siguro ayaw din ng Diyos ang napakahaba. Kaya mamaya sasabihin ko sa inyo ito ha. Yung sinabi ni Kristo, tinuruan ni Kristo ang mga alagad niyang magdasal. Sasabi ni Kristo, sa panalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng napakakaraming salita gaya ng ginagawa ng mga hindi naniniwala o mga hintil. Ang akala nila ay pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami ng kanilang salita. Akala natin kasi, ang tinatawag verbose, akala natin the more words that you will say to God, God will be happy. Actually, God will be happy in short, sincere words. Ano ang simple, sincere? Yung galing sa puso, simple, hindi komplikado. Ano yon? Tuturuan ko kayo. God bless me. Okay? Kung sa Tagalog, Panginoon, pagpalain mo po ako. Simple lang, hindi ba? Sana ganun ang ating matutunan. Actually, yan. Kasi minsan nag-apot sa kuya, Father, paano po pa mga G? Paano mo magdasal? Simple lang. Okay? Ang Diyos kasi nagbibigay ng pagpapala. Dahil sabi nga ng Panginoong Jesucristo dito sa atin, tawagin mo ang Diyos na Ama. Yan, Ama. He is a good provider. In other words, sa pagdarasal, importante po kasi ang hindi regulasyon, kundi magkaroon muna tayo ng relasyon. Okay? Kilalanin natin ang Diyos, hindi pulis. Ang Diyos, hindi wes o judge. Okay? Ang Diyos ay isang Ama. Okay? Ano bang Ama? Okay? Ama. Okay? Pwede ka bang may silang dito sa mundo walang ama? Okay, hindi pwede. Kasi galing tayo sa ating ama. Okay? Lahat tayo galing sa ama. So kaya tawagin natin ang Diyos Ama. Yan ang mahalaga. Kaya sabi ng Panginoong Kristo, tinuturuan niya yung mga alagad niya kasi siguro hindi pa rin talaga nila alam kung ano talaga ang kahulugan ng pagdarasal o kung paano talaga dapat magdasal. Kasi tayo dasal ng dasal nga, pero sa pagdarasal natin, marami na rin hindi nagdarasal. Angal ng angal, Father, ang haba naman kasi ang dasal natin. O yun, sabi ang haba-haba. Father, bakit ka pa naman magdarasal? Angal ng angal na. So alam mo, parang hindi ka mag-angal. At the same time, dapat sa pag nagdarasal ka, nag-i-enjoy ka. Bakit? Communication po kasi yan eh. It's a dialogue. It's a communication. Hindi po kasi monologue. Kundi ikaw ay nakikiusap. At tingnan natin ang kausap natin dito, ang Diyos eh. At the same time, pagkausap natin ng Diyos, pinakikinggan tayo ng Diyos. Napakaganda po yan Kaya sabi ng Panginoong Jesucristo sa kanila, huwag ninyo silang tultularan. Okay? So in other words, maganda itong paalala sa atin ni Kristo ngayon sa Ebanghelyo. Huwag natin tutularan yung mga nagdarasal nga, pero
ang dasal nila ay napakahaba-haba, pagkatapos ang dami-daming salita, kulang naman sa gawa, kulang naman sa mabuting halimbawa. Huwag natin silang tutularan. Okay? Napudpod na ang kanyang tuhod sa darasal, pero wala naman sa mabuting gawa. Hindi po, alam mo, importante po yan na tayo ay may kalakip ang ating dasal ng mabuting asal at may mabuting halimbawa. Yan, importante po yan ha. So kasi, alam mo, kahit ang mga hintil, kahit yung mga hindi naniniwala sa Diyos, nagdarasal din sila. Bakit? Ano ba talaga ang dasal? Ang dasal, ibig sabihin, pakikiusap o paghingi. Okay? Okay, kahit yung mga hindi naniniwala sa Diyos, humihingi din sila. Humihingi, nakikiusap. Yan po talaga. Kaya nga sabi ni Kristo, huwag natin tutularan sapagkat alam na ng inyong Ama ang inyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa Kanya. Okay? Sabi Father, kung alam pala ng Diyos na anong kailangan ko, bakit ko pa sasabihin? Alam mo, bakit natin sinasabi sa Diyos ang ating mga kailangan? Hindi para sa Diyos, not to remind God, but to remind ourselves that God is a giver, that God is a provider. Okay? To remind ourselves, not to remind God. Akala kasi ng iba, ang pangangadji o pagdarasal is to remind God. Lord, okay, pinapaalala ko lang po sa iyo, bakit nakakalimot ka na? Hindi po. Sino ba talaga nakakalimot? Ang Diyos o ang tao? Ang tao. Ang tao ay nagkakaroon ng pagkakalimot at the same time mga tugang, ang tao ay nagkaka-Alzheimer. Ang Diyos, hindi po nagkaka-Alzheimer ang Diyos. Yan ang problema. Akala kasi natin bakit ka nagdarasal? Hindi kasi Father, pinapaalala ko lamang sa Diyos kasi baka nakalimutan niya na ang pangako niya. Alam mo, ang Diyos tapat sa pangako. Pag sinabi ng Diyos, kanyang isinasagawa. Bakit? Sabi nga, God walk the talk. Tayo naman, talk and talk, but we do not walk the talk. Yan ang pagkakaiba ng tao. Kaya nga, mas maaasahan mo ang pangako ng Diyos kaysa sa pangako ng tao. Maraming nangako, kahit sa akin, may nangako. Okay, sige, paayos natin yan, paayos natin. Hanggang ngayon, hindi pa napapaayos Natingnan mo? Marami. Kaya nga, minsan sabi ko, maniniwala pa kaya ako sa kanya? Yan ang problema minsan, Kaya sana, pag mangako tayo, tuparin natin, huwag natin paaasahin, wala naman mangyayari. Kaya sa Diyos, pag nangako ang Diyos, tinutupad niya. Okay? So yan ang mahalaga. Kaya nga mga kaibigan, dapat sincere lang tayo. Sasabihin ko sa inyo, yan, number 1, sincere. Okay? Sincere ka ba sa paghingi mo? Okay? Baka na humingi ka sa Diyos, parang sinusubukan mo lang ang Diyos. Baka sakali, ibigay ng Diyos Subukan nga natin. Baka sakali. Sincere ba yon? Kung nanunubo ka, okay? O kung sinasabi natin na tinetest mo lang ang Diyos, hindi po sincerity yan. Ang importante sincere, talagang naniniwala ka. Okay? Hindi yung ibig sabihin, talagang, sabi nga sa Bicol, udok sa buot. Yan ang importante mga kaibigan, udok sa buot. At the same time, hindi lang udok sa buot, simple lang. Okay? So yun po ang una kong natutunan. Kaya salamat po sa aking mga magulang. Okay? Si Papa, ganun din. Simple lang ang dasal na tinuro sa akin ni Papa O si Mama, ganun din. God bless me. Okay? God bless Mama. God bless Papa. O yun. Bata pa ako, marunong na ako. God bless Mama. God bless Papa. God bless Kuya. God bless me. O lahat God blessing. So in other words, ang pagdarasal ay pagbibless. Yan ang importante mga tugang. Sana may natututunan kayo. And then after that, nang lumalaki na ako, siyempre, nakakapagsalita na, of course, nakakakita ka na, so makapag-aral ka na, doon ka natuturuan na,
ibang dasal. Siyempre, ano na yon. So, aside from God bless me, okay? Actually, ngayon natutunan ko, dinagdag ko po yun. May dugdag po ako niya na ngayon na matanda na ako, dinagdagan ko po ito. God bless me and deliver me from the evil of the day. Okay? Sige nga, dasalin po nga ninyo yan. Ang ikli-ikli sa umaga, pagkagising ninyo, bago kayo maghilamos, bago kayo bago kayo kumain, bago ano man gawin ninyo, bago ang lahat, ang unang sabihin, lagi ito, God bless me. Bless yourself. Ang problema kasi ngayon we bless other people but we have forgotten to bless ourselves. Bless yourself. Importante mo yan. Hindi po kasakiman yan. That is not selfishness. Okay? Bakit? Isinilang tayo dito sa mundo kahit kay kambal, hindi sabay. So in other words, self-care, self-love, importante po yan. That is not selfishness. So God bless me. Okay? So God bless me at idadagdag ko and deliver me from the evil of the day. Ngayon, di ba? Ngayon, pagkagising mo, kung mayroon sa sariling kwarto, siyempre, ikaw lang ang nag-iisa yan, tulad ko. Pagkatapos paglabas mo, may nakasalubong ka. O, ano sasabihin mo? Of course, good morning. Kasi umaga yon. Pero aside from good morning, sana sabihin natin, God bless you. Okay? Alam mo, may isang pari bago dito na-assign, si Father Jemay. Sabi sa kuya, Father Boots, it's a beautiful day. Tingnan mo, maganda kaagad nakikita niya kaagad ang kagandahan ng araw. Sabi ko naman, God bless you, brother. Yun, importante, God bless you. Okay? Because I had just blessed myself, and then after blessing myself, sino man ang makakasalubong ko, sasabihin ko, God bless you. Okay? God bless you. Ibigay natin ang blessing sa umaga. Hindi yung ibibigay natin ang problema sa umaga. Alam mo, sa umaga, almusal mo, problema. Di magkakasakit ka niyan. Magkakasakit ka niyan. Bakit? Ang almusal mo, problema. Magkakadiabetic ka niyan. Kasi yung cortisol, aakyat ka agad. Ang sugar. So alam mo, sana, pagkatapos mong i-bless ang sarili mo, dapat i-bless mo naman ang iba. Mga kaibigan, magayon ang pinag-urulayan ta. Sana may natututunan kayo at babalik po ang inyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog
matulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Planax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. 1:37. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Oras na para ito dumobit mo with Coke Studio. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Digao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa.
Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, mga tugang, pagkatapos tang madangog ang mga paalala ng ating istasyon, sa tuyang giraray na ipadagos ang sa tuyang pinag-uurulayan. Kasubago sabi ko sa Indo, pagkatapos na i-bless ko ang sarili ko, God bless me, at pag sino mang makasalubong ko, sasabihin ko, God bless you. Okay? So, importante. Sa gabi, ganun din. Okay? Importante, give a blessing and be a blessing to other people. Okay? Yan ang maganda po sa umaga. Ano? So, yan ang maganda. Then, siyempre, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Yan. Sige, kasi bawat pangajion, inaapod ta ang Diyos. Na ang Diyos may tulong persona, okay? Tulong persona sa sarong Diyos. Okay? Okay, maliwanag po yan. That is the mystery of the Trinity. Okay. Ngunyan sa Ebanghelyo, itinuro ni Kristo ang Ama namin. Okay? Kaya sabi ni Kristo, okay, huwag natin tutularan ang mga hintil sa napapakahabang mga salita o dasal na wala naman sincerity at complicated, hindi simple. Kaya sasabihin ko ang dasal po natin, huwag naman natin i-complicate. Dapat make it simple, okay, and sincere. Okay? And, of course, satisfying. Okay? So, yun po, nakatalagang satisfying, nasasatisfy ang Diyos at nasasatisfy ang sarili mo. Okay? So, yun. Yun ang sabi ng Panginoon. At tinuruan sila ng dasal. Ano ba ang dasal na tinuro ni Kristo sa kanila? Yung Our Father. Okay? So, kaya sinabi, sino ba ang nagturo sa iyo ng Our Father? Oh, sabi ng katikista doon sa bata. Sabi ng bata, yung nanay ko, tama naman. Tama. Pero sino nagturo ng Our Father sa nanay mo? Yung lola ko. Sino nagturo ng Our Father sa lola mo? Oh, kung talagang titingnan natin, ang nagturo sa atin ng Our Father o Ama namin ay si Jesus. Yan. Yan ang tinuro sa atin na dasal. Maliwanag maliwanag. Kasi there are 7 petitions of the Our Father. Okay, maliwanag po yan. So, Ama namin. Okay, number 1, Ama namin. Okay, so kilalanin natin ang Diyos na bilang Ama. Siya ang satuyang Father who art in heaven. Ano bang ibig sabihin yan? Actually, we are praying to our Heavenly Father who lives in heaven. Ang heaven hindi po yung nandun lang sa taas. Ang Diyos ay hindi yung nandun sa taas. Hindi po. Heaven is not there, up. No. Heaven is where God is. Okay? That is heaven. Oh, what is the definition of heaven? Where God is, there is heaven. Okay? So where hell is, that's where Satan dwells. So, yun. Our Satan who is in hell. Pero sa our Father who is in heaven. So, yun po ang ibig sabihin ng heaven, ha? And pag tinawag natin ang Diyos na ating Ama, He wants us to talk just as we talk to our Father because we are His children. Okay? That is number 1, ha? So, himay-himay yun tayong dasal na Our Father. Ang susunod yan, Our Father who art in heaven. Maliwanag, ha? Ang satuyang Diyos ay Ama kasi we are special children. Kaya madalas pag tayo ay magtapos ng satuyang programa, pinapaalala ko sa Indo, I am a child of God. We have to define ourselves not as what we do, what we have, but as we are. As being, okay? Not having or doing, but being. And what is that being? We are children of God. Anak tayo ng Diyos. Okay? So, yan sana ang pinaka-definisyon ng buhay natin. Okay? So, yan. Na number 2, hallowed be thy name. Okay? Anong sinasabi? Okay, nawa ang pangalan mo,
Okay? Okay? Yan, sambahin nawa ang ngalan mo. Okay? Bakit? Ang ngalan ng Diyos ay banal at special. That even though God wants us to call Him our Father, He is still God. Okay? And He is to be respected and honored. Importante yan. Kahit na nga sinasabi na ang Diyos, okay, nasa pagsasalita natin ang Diyos, the word God, but we have always to use the word God with honor and respect. Okay? Number 3, yung sinasabi, Thy kingdom come. Okay? Nawa maghari sa amin ang inyong kaharian. Okay? So, Thy kingdom come. Anong ibig sabihin? Thy will be done on earth as it is in heaven. So, mga kaibigan, importante ni. If we think about where God lives, we know it's pretty great. Okay? Alam mo, sabi ng Biblia, in heaven, there will be no more crying. Okay? God will live with us, and there will be no hunger or hurt there. So, hindi na tayo masasaktan doon. Okay? Hindi na tayo magugutom. Kaya nga, itong bahagi ng panalangin na Our Father, let God's kingdom come, okay, and let God's will be done on earth, both just like it is in heaven. So, doon sa langit, saka dito sa lupa, ang kalooban ng Diyos ang sa kanilang sinasagawa. Okay? Anong ibig sabihin ito? Ito yung nangangahulugan that we are praying that people would live in peace and love one another, the way it is in heaven. Okay? It reminds us that we should be living the way God wants us to live every day. So anong gusto talaga ng Diyos? Kaya nga sabi, sundin ang kalooban mo. Okay? And next, give us this day our daily bread. Ano? Yan ang sabi, give us this day our daily bread. Anong ibig sabihin? Oh, pwede ba nating hingin na sa Diyos, Lord, bigay mo na sa akin ang lahat na kung kakainin sa buong pagkatao ko? Ay, hindi pwede. Dapat daily. Kasi kung hindi, mapapanis yan. Masasayang pa. Kaya nga, tayo humingi nung sapat lang sa atin. Dapat wag naman nung sobra. Sapat. Kaya, give us enough only the daily bread. Ang importante mga tugang ay hindi ka naman Lord, unang-una hindi natin alam kung ilang taon tayong mabubuhay dito sa lupa. Lord, ibigay na po ninyo sa amin ang aming makakain sa buong taon. Ay, mapapanis po yan. Anong ibig sabihin yan? Okay? Daily bread, okay? Means, give us today all that we really need. Yung pangangailangan lang natin. Alam mo nga, sabi nga niya sa maganda yun magbigay na ayon sa iyong nakakayanan at kumuha lamang na ayon sa iyong pangangailangan. Hindi ba yung nawala na yata yung community pantry. Okay? Hindi na nag-sustain. Kasi maraming kumukuha pero walang nagbibigay. Okay? Maraming mga nangangailangan pero hindi yung mga tao nagbibigay. So, kuha ng kuha pero hindi naman sila nagbibigay. Okay? So, yun ang ibig sabihin. And we have to keep in mind that these are things that we cannot live without. Ano yung the things that we cannot live without? Okay? Yung pagkain talaga. Okay? We don't need video games. Oh, di ba? We don't need na mga, of course, sasabihin mo, we don't need those gadgets. Okay? Ang kailangan natin ay pagkain. Okay? These are important. 3 basic needs. Okay? We need food, we need water, and we need shelter. Yan ang importante. Huwag natin kakalimutan yan. Basic needs yan. Okay? Oh, yung pag-aaral ba, basic need pa yan. Importante. O kung nag-aral ka nga, wala kang makakain, matututo ka ba? Wala rin. Kaya importante, ibigay ng importante ito. 3 bagay na dapat palagi natin ibigay. Ano yung pagkain, tubig, at meron tayong matitirahan. Food, water, and shelter. Okay? At the same time, we ask God to provide for us because
we love Him and trust Him. So, importante dito, kasi sinabi, give us this day our daily bread because God is the best provider. Okay? So, ano pa, paghima-himayin natin yung dasal na Our Father kasi maganda ito eh. And forgive us our debts as we forgive our debtors. Importante po ito. Okay? Sino may utang sa iyo? Okay? Okay? Dapat yung may utang magbayad naman. Kung hindi makabayad, di pasensya, patawarin na lang. Okay? Importante yan. So, itong part nito, asking for forgiveness for our mistakes. Sapagkat lahat tayo ay mga may pagkakamali. Okay? Lahat tayo ay mga imperfect. Okay? Importante, forgiveness. Why? Forgiveness means that we are sorry for something we have done and we don't want to do it anymore. Okay? So, importante yan. And we also need to forgive people who have done wrong to us. Okay? Yung nakasakit sa atin. Yung mga nag-tridor sa atin. Kaya sa akin, pag may nagta-tridor, may nagsalita, nag-insulto sa akin, or naninira sa akin, ang sasabi ko, Father, forgive them for they do not know what they are doing. Di ba sinabi ng Panginoong Jesucristo, the first word that was uttered by Christ in the 7 last word was, Father, Ama ko, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Tingnan mo, importante po mga kaibigan, nagdarasal ka, hindi ka naman pala marunong magpatawad, hindi maganda ang pagdarasal mong yan. Importante yan. And then, paghimay-himayin po natin, ang sabi nga sa dasal, okay, ang sa dasal, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Okay? Pagkatapos ng sabi ng Panginoon, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok. Okay? But iadya mo kami sa lahat ng mga masama. Yon ang importante. Kaya sa dasal ko kanina, di ba? God bless me and deliver me from the evil of the day. Importante po yan mga tugang. Kaya nga sinasabi, lead us not into temptation, but deliver us from evil. You know, it is sometimes very tempting, okay, to do something you're not supposed to. This part is really neat because it asks God to help us to know the right thing to do. Yan. Madalas kong sinasabi nga din, is it the right thing to do? Tama ba yan? Okay? And to protect us against the evil that is in the world and keep us away from it. Importante mga tugang yan kasi ang kasamaan, nandyan lang yan eh. Kinakailangan na tayo, sabi nga, ang dapat lumayo sa kasalanan o sa tukso. Ay, huwag mo sasabihin, tukso, layuan mo ako. Hindi. Ang tukso, hindi po lalayo sa iyo. Hindi po lalayo sa atin yan. Kundi, tayo ang dapat lumayo. Okay? So, napakahalaga po yan. And then, ang sabi dito, pag hinihimay-himay na, sabi natin ngayon, sapagkat sa iyo ang kaharian, yan, for the kingdom and the power and the glory forever. Amen. So, totoo nga kasi, hindi ba, sa yung last part ng the Lord's Prayer is actually paalala sa atin tungkol sa kaharian ng Diyos. Okay, sabi nga, for yours is the kingdom. Ang ibig sabihin, heaven will last forever and will always be God's. Okay? So, importante tayo po. Yan ay napakahalaga. Kasi sabi ng Panginoong Jesucristo dito sa atin, sapagkat sa iyo ang kaharian at kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Yan ang importante mga tugang. Because it makes us happy knowing that God will never die. May kasiguraduhan tayo sa Diyos. Okay? And sinasabi, in God, we will always win. Palagi tayong mananalo, hindi matatalo. Kaya nga, ang sasabihin natin, anong ibig sabihin ng amen? Ang ibig sabihin, siya nga po. So be it. Okay? We are asking for this to be the ways things are. Okay? So, ang pagpangaji, mga tugang, is a very special way of talking to God.
So remember to pray as many times as you can. Okay? Hindi po sinasabi magdasal ka ng 5 beses lang. Hindi. Just sabi ko nga, prayer is like breathing. If you like to live, then keep on breathing. Okay? Palagi, every time you breathe, that is a prayer. Thank you, Lord. That is a prayer. Thank you, Lord. Have mercy on me, Lord. Alam mo, ang problema sa atin, gusto kasi natin yung mga long prayers na hindi naman sincere, hindi naman simple. Ang importante mga tugang niyan, ang tinatawag natin, simple lang. Okay, babalikan ko ang sinabi ko kasubago. God bless me. Okay, and God bless you. Isa pang dasal, thank you, Lord. Okay, thank you, Lord. Iyan mga dasal na importante. Tandaan po natin mga tugang, na ang pagdarasal ng Our Father, may kalakip po ito ng pagpapatawad. Kaya, halimbawa, nagdarasal tayo, hindi man tayo nagpapatawad, wala rin. Okay? Alam mo, napakahalaga na tayo ay nagdarasal. At ang pagdarasal natin ay may kasamang pagpapatawad. Kaya sabi nga dito sa dasal ng Our Father, ito patawarin mo po. Ito nasabi, okay, sabi niya dito okay, sabi niya, bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Tanda natin ito, kung hindi ninyo pinapatawad ang mga nagkasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama. Okay? Bakit nga ba parang napakadali sa Diyos ang magpatawad? Ang totoo, hindi nililimutan ng Diyos ang kahit pinakamaliit na kasalanan natin. Pero bakit madali siya magpatawad? Kasi hindi siya ano tawag nito? He does not keep a record of wrongs. He kept the record of all your sinasabi yung pagsisikap. Okay? Ang tinitingnan ng Panginoon, yung pagsisikap, hindi yung pagkabagsak. Not every time that we fall, ang tinitingnan ng Panginoon, yun, nagsisikap yan. Okay? At kaya napakahalaga. Okay? Naghirap si Jesus, ipinako sa krus nga, namatay, inilibing, at nabuhay muli upang iligtas tayo sa ating pagkakasala. Okay? So yun po ang talagang importante doon. Sa pangyayaring ito, ipinakita ng Diyos kung paano siya nagmahal at kung gaano niya tayo kamahal. Yan ang importante. Ating itong sinasariwa, okay, sa pagdarasal. Okay? Una sa lahat, sa pagdiriwang ng banal na misa. Okay? Talaga pinapaalala sa atin. Sapagkat sabi nga, the best prayer is the Holy Mass. Paano pa naging prayer ang misa? That is the prayer celebrated and uttered by Jesus. And that prayer is actually pinapaalala sa atin, do this in memory of me. Okay, that is our request. So Jesus is requesting us also. Ang request? Remember, ang dasal is a request. So in every prayer, there's always a request. So doon sa misa, there is also the request of Jesus. Do this in memory of me. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Yan, napakahalaga po ito So yun po ang talagang wag nating kakalimutan na kahit yung misa is the best form of prayer. Okay? Bakit form first of prayer? Doon unang-una, okay, nagpailalim si Kristo sa kagustuhan ng Diyos. So ang pagdarasal po ay hindi po yun na papalitan mo ang kagustuhan ng Diyos. Prayer is not changing the mind of God. Prayer is changing our mind and patterning our mind in God. Para sa ganun, masunod natin ang Diyos. Yan ang tunay na dasal. Hindi yung may nagdarasal, Lord, kasi isang bata na estudyante nagdasal. Okay? One time,
kanyang sinulat yata doon sa examination, the capital of the Philippines, Bicolano siya, taga Legazpi. Ang isinulat niya, the capital of the Philippines, ang ginawa niya, Albay. Sabi niya, Lord, nung gabi, sana Lord, ang maging capital ng Philippines ay Albay, hindi na Manila. Kasi mali nga pala ang naisulat niya. Hindi po. Ang anumang mali ay mali. Hindi pwedeng maitatama ang isang pagkakamali. Tanggapin natin mali. Okay? Kaya mali ka yun eh. Huwag mo sasabihin na mamaliin mo ang kagustuhan ng Diyos. Kaya nga ang dasal ni Kristo, napakahalaga eh. Dapat tularan natin. Kahit si Jesus nagdarasal eh. Ano mo si Jesus nagdarasal? Hindi mahahaba. Okay? Itong dasal nga ng Our Father, pinagsama-sama na lang. Okay? Pinagsama-sama. Pero ang dasal ni Kristo, isa lang naman eh. Thy will be done. Masunod nawa ang kalooban mo, Panginoon. Okay? Sana may naintindihan ka mo ngunyan na aldaw ng Huwebes, manunungod sa pagpapangadji. Ano? At mangadji kita, simple. Okay? And with sincerity. Okay, ulitin ko mga tugang, sana wag ninyong kalimutan, wag niyong lingawan iniho. Siyempre, pagkaaga, bless yourself. God bless me. Pagkaaga, may nakasalubong kayo, God bless you. Okay? O ganun din, pag sa araw-araw, may sa event sa buhay natin, thy will be done, Lord. Your will be done. Okay? Halimbawa, may nag-insulto sa'yo, sabihin mo, Lord, okay, Father, forgive them for they do not know what they are doing. Okay? Halimbawa, may mga problema sa buhay, lalo na yung may mga kapatid o pinsan, nanay o tatay na nasa ospital na medyo nag-aagaw buhay. Ang dasal doon, isang dasal lang naman tulad ng dasal ni Kristo, sa iyong kamay, inihahabiling ko po ang aking kapatid. Bahala ka na pulo sa kanya. Yun, dasal po yun. Lord, I commend, Father, into your hands, I commend my spirit. Yan po, very short. Kaya yung 7 last words, those were the prayers of Jesus Christ. Okay? Those were the prayers of Jesus Christ. Very short, sincere, and simple. Patuloy mga kaibigan, inabot tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po may natutunan kayo at ngayon magdasal na po tayo ng panalangin natin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB na kasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, Diyos mabalas po sa indo kabos mga tugang sa mga naginanyog kan sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombase, OP. At sana po ako ay nakapagtao sa indo ng informasyon, manunungod sa pangadjion, the Our Father. At the same time, ako po ay nakapagbigay sa indo ng inspirasyon. Sabihin po natin ito, very short, simple, okay, short, simple, and sincere prayer. God bless you.
God bless everyone. Yan, ganun po mga kaibigan. Ngayon, let us bless ourselves. Palagi yan. Okay? Once you bless yourself, God bless also other people. Ngayon, sabihin natin ito, anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang plano at kagustuhan ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Maraming salamat. God bless everyone. See you again tomorrow. Bye-bye. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang